Hello! Ready for night fishing once again. Yan. Getting ready for night fishing. So let's go! Sinong gustong sumama? It is Philippine setting. Yan. Ready na po para mag night fishing na naman dito sa Pinas. Yan. Okay. Is yung ginagamit namin. It's an underwater flashlight. So waterproof yan. Kahit isubsob mo yan sa tubig, hindi po yan mapasukan ng mga dagat. So ayan, ready na po yan. So let's go. Sinong gustong sumama pag night fishing? Siyempre, night fishing sa gabi, hindi night fishing sa araw. Okay, God bless everyone. Thanks for watching.